I-on na natin. Go! Uy! Hi! Ngayon, mag-unbox tayo ng chess clock. Binili ko to sa Crisport sa SM North. Tara na, unboxing na natin. Wow! Ang ganda! Ayan yung price. Kano ba to? 1,869 pesos. Ayan yung view ng chess clock. Tara, buksan na natin. Wow! Ang ganda! Ito yung nasa ilalim. Madaming nakasulat dyan. Tapos, ito yung user's guide. Ito wala pa itong kasamang battery. So, lalagyan muna natin ng AA battery. Ayun na, nalagay ko na yung battery. I-on na natin. 1, 2, 3, go! Uy! Di ko pa alam kung paano mag-adjust nito. Next vlog ko na lang i-discuss kung paano gamitin tong Leap Digital Chess Timer. That's all for today's vlog. Bye!